Hello bossing, welcome to CarWorks. Ito na naman po ang aming team na magbabagi sa inyo ng spot na repair. Mazda 3 po ang gagawin namin ngayon at replacement of shock absorber ang ginawa namin dito. Kalapag problem, solved. Ang CarWorks po ay tungkol sa under chassis at power steering. Ang mga ina-upload po naming videos ay kuha sa mga on-spot at trabaho namin. Kami po ay isang shop sa Quezon City at layunin naming makapagbahagi ng ideas sa iba't ibang social media websites sa abot ng aming kaalaman. Baka po sa CarWorks mo mahanap ang solusyon ng problema na iyong sasakyan. Kaya busing, bikinimen, pindutin ang like o subscribe button at yan po ay malaking tulong sa amin. Ayan, nagagay. Talagang tataas. Aangat talaga siya. Mahina. Ngayon magtutubo kayo? May tag-jimmy kayo. Kalera kayo. Batbot. Pero di magkaka. Vlog niyan, isa. Vlog mo na. Wala lang tubuhan. Sabi ni Dongdong wala lang daw tubuhan. Paa. Kagad mo ito pare. Kailangan mo kasi ito. Okay. Ano na ito tayo? Palitan mong gulong. Pwede. Dalang ko ng gulong sabi niya eh. Tagal mo ito eh. Kaya di tayo numupunan ka. Oh. Oh. Payong. Mga pare. Walang magpapayong. Wala pa rin. Talaga. Wala talaga mo magpapayong. Ang kaligaw na eh. Okay lang yan. At least eh, maliligo pa lang. Ikaw ba? Parang ilang araw ka na wala ligo-ligo dong ah. Hindi, ako kadalaw ko maligo. Ambot-bot. Ambot-bot. Naglawan pa ko, nalingon ako. Ambot-bot. Iwan pa sa ako. Ah. Hoy, siya, sige mo na. Kaya pa. Ha? Ha? Unya na lagi ni. Ate Greg. Ay ta, pagkaganda.
Girl, nakaupo lang doon. Tawag mo sa ate girl. Wala pa. Wala pa yan. Bili sa kabila. Taguan ang galing mo to eh. Tagal si Goryo, alin. Di mo nga kay Grio. Anay ka, atubag ini. Eh, sabi wala ka na mautusan. Ha? Wala na stabilizer. Patay na. Mama Kyra ko, pwede naman niya idusok pa ganun. Pwede mo i-ganun eh. Ayan. Baka. Hindi mo, ang gaba naman to. Laban nila. May tuyo ako. Prito ng tuyo sa taas. Sir, teka sir, may papakita naman mo dyan. Para sa next na alam mo. Okay. Kaya ngayon sa Brazil, ano ko siya? Kaya po ito na diskarte kani daw. Kaya laglag. Dapat di malalaglag ito eh. Laglag na yan. Kahoy, kuhaan itong kahoy isa. Kuhaan itong kahoy daan isa. Ngayon, Tawagin mo nga yun. Daan lang. Daan lang. Wop, teka. bagbot. Huwag kayong maniwala kayo tayo. Video. Ako dito sa buong nito. Eh, Maon daga. kaya pala, amoy tae. Hop, teka. Dumdum may tae. Martili. Eh. Wala pang pa. Doon na dyan. Sus! Hop. Ito wala nga pa lumisi. Ate! Ate. Paakop. Putik ka basta ka lang lapag ng martilyo. Ay, ko maingay ni. Ano yung langasa ginay. Gusto mo na doon?
Langas, uy. Paninghit na ko. Amoy tuyo na ako. Parang igat, nagpritong tuyo. Di amoy tuyo. Andun may ano. Camera pa. Mag-vlog ka ba kuya? Post kasi yan sir. Pinapost no? YouTube? Oh, YouTube. Okay. Shoutout nga pala sa Oh, pero, ayun no, nakalive oras din. Nakalimutan mo, nakalive sa gilid mo. TikTok. Bawa mo na eh, bawa. Kalma ha. Saan? Saan? Gusto ka na eh. Bawa ka daw tae. Sakto pa to hanggang panggulong. Battery. Lalabat na siya. Di pa pala. Orthodox. Hey. Hey. Mana yang mati?
kusod. Ala na.